Dumakdal na ating kakabsat na ikay padayawan ti Apo Dios babae ni Bibig tayo balagkatan. Kunara ijay dahil Salmo 100 verse 2 to 3 agaylayaw kayo as ilaragsak kenkwana ikay isang manan na ikinaragsak akan kanta bigbigin niyo at iako ket Dios iso itinamarsuakan na tayo ket kumpwana tayo when tagtao na tayo, ket datayo iti aron na. Ket dawatay sa kamay sa tayo, ang ganda at tayo para iti ako. Usarin tayo iti ima tayo ang palampak, siragsak na ang ganda para ikwana. Amen? Amen. Amen. At dayaw, ayaten, pinagservi tayo iti Diyos. Kati Diyos, iso iti silaw. Kati silaw, iso iti makted, kada tayo iti lawang. Amen. Hallelujah. The righteous
Hallelujah! Hallelujah! Lord. Yes, Thank you, Lord. Ako Diyos, Diyos, ako Diyos, itilaw ako. Bayad ako Diyos, biyasan ni tayo nilarabawi dito. Lord, sikayin ka. Magsipot na sika. Talan ka lang. Kahit magtete ka. Kalagi-isip niya ang pagkatala. Wala ako Diyos, sikahin itin. Bigsang. Sikahin ipangalalaan kita. Nang naman ni Apo Diyos. Sikahin magtete na puso kay Pano. Aduman ako Diyos, ganito. Pagdadalan ng sika Apo Diyos, iti kapten. Sikalain Apo Diyos, iti makatulong ka na. Nagyaman galigay ka. Tagapukin ka at kami sasang kami sa Apo Diyos at tayo para lagi kayo. Itin ni amin nga at takla kami para kayo. Agyaman kami Apo Diyos, iti ayat. Iyayat mo at inabalbali o Apo Diyos. Si kami nga ang mo nagpaso, iyayat mo. Nagkanay na kami na pagpakawalan na Apo Diyos. At dapat ang taang na magtatarabay ka na po. Agyaman kami. Si Kali Diyos naman nakabalin namin. Walang po ako iti. Ilaw iti puso kay Panginoon. Lord, thank you na malagayan ko ba na? Dahil ako rin sa iyaman kami kalit. Managsabsagan mo ako na sa kalit ka sa bulan. Iyaman kami din. Iyaman kami. Sikay ni Diyos na managayan. Sikay ni Diyos na managpakawan kadaman. Sika iti Diyos na nagsabi, ako iti kasapulan. Sika iti ayan iti namnaman. When ako Diyos, sika iti silaw. Hallelujah. That is me, Lord.
The honor